So guys, question for the day. Kung nalaman mo na fake or hindi authenticated yung items na nabili mo, gagamitin mo pa rin ba siya or hindi na? So please comment down below. Salamat po! Hello everyone, my name is Rochelle de la Cruz and welcome back for another microphone review. Since tayo ay nakapag-unboxing na at nagkaroon na rin tayo ng tinatawag nating audio testing, ang gagawin naman natin ngayon is paano ba natin malalaman kung legit or fake itong items na nabili M1 na nabili ko sa Shopee. So, tatlong bagay yung pwede natin gawin para makita natin or makapag-legit check tayo sa items na to. So, number 1, pwede tayong pumunta sa Play Store at mag-upload or mag-install tayo ng QR code scanner. Then, second, kung meron namang built-in QR code scanner na sa yung cellphone, much better. So, mas madali natin tayo or mas madali tayo makakapag-access para sa legit checking. And then, third natin is ang Google App. So, dito, itatype lang natin or magsa-search lang tayo ng Boya Legit Check para sa items na to. So, guys, para malaman natin kung ano yung security code ng itong ating items na nabili natin, hindi ba't meron ditong barcode? Itong may arrow dito, ang gagawin lang natin ay tatanggalin lang natin ito. Yan. And then here, lalabas na yung kanyang security code. So guys, without further ado, halika na at mag-legit check na tayo para sa items na to. Andito na tayo ngayon sa aking Play Store. And then, syempre, i-search natin ang QR code scanner. So, ayan yung mga option na pwede natin pagpilian kung alin dyan ang gusto nating i-download. Ayan. So, pag meron na kayo napili, all you have to do is to install. And then, pwede na natin gamitin to para sa legit checking. Ang next naman na gagawin natin ay ang paggamit ng QR scanner na naka-built-in sa aking cellphone. Now, this time, all we have to do is itapat lang natin itong box na to sa QR code. Then, after nyan, i-click lang natin at hintayin natin na lumabas ang website ng Boya at iyon ang i-click natin para makarating tayo doon. Okay. So, ayan na, nakarating na tayo dito sa website ni Boya. So, patient is a virtue, kaya tara, intay-intay lang tayo para tayo ay mag-guide ni Boya. Yan. So, lumabas na dito yung X-mark and then basahin natin at i-zoom. The product you queried is fake. Please buy our products from authorized channels. Please kindly share the product picture, SNN and purchase invoice to support the Boya mic.com so we can give you a correct guidance immediately. And then last na pwede natin gamitin ay ang pag-check gamit ang Google. So here all we have to do is ilagay lang ang security code. Ayan, so i-type lang natin siya na ang security code ay manggagaling mismo doon sa box. Okay, so again, hintay-hintay at malalaman din natin kung same result nga yung nakita natin doon sa aking QR scanner na gamit ang aking cellphone at dito rin sa Google account. Okay, ayan na, lumabas na. Then, of course, i-zoom na natin. So, ayan ang nakalagay. The security code you are looking for does not exist. Beware of counterfeiting or contact the company's customer service staff. So, again, same result ang nakuha natin. I feel so sad kasi nga talagang ang product na nabili ko ay hindi siya legit. Pero kahit na hindi siya legit, eto na siya. Eto na yung product na to. So, all I have to do now is to use it. And then, syempre, alagaan ko na lang siya.
For sure, hindi man to legit itong product na nabili ko na to. Kapag ito ay inalagaan ko, iningatan ko, inayos ko ang paggamit dito, magtatagal pa rin to. This time around, hindi ko itatapon ang product na to because yung 261 pesos is pera pa rin yan. So, pinag-ipunan ko pa rin yan. Overall, ang importante sa akin ngayon, kahit sabihin nating fake yung nabili kong items from Shopee, gagamitin ko pa rin to. Ang importante ngayon sa akin is meron akong audio. And then, para tumagal siya at mapanatili ko yung magandang quality ng audio nitong aking microphone, ay iingatan ko siya. Because naniniwala ko na kahit sabihin na natin na ang mga items na nabili natin ay fake, ay maaari pa rin itong tumagal kung ito ay atin na mismong pag-iingatan at paghuhusayan sa paggamit. So, ika nga, nasa paggamit mo pa rin kung papaano ka nasa sa iyo pa rin kung tatagal lang isang items. Kasi kahit nasabihin naman natin original yan, kung hindi mo naman pag-iingatan yan, baliwala pa rin yung tinatawag nating authenticated ng product na na-avail natin. But of course, since eto na rin na ito ay nalaman kong fake, learning lesson from my part is, since gusto ko na nga na magseryoso sa ganitong I must say na dapat mas pag-ipunan ko pa to ngayon ng pera. So, mas maganda pa rin talaga na bibili tayo sa mga legit store. For example, sa mall, okay? And then, mas maganda na rin na kapag bibili tayo ng price kung sa online selling naman, doon na tayo sa mas mahal. Kasi yung mas mahal na product, yun talaga yung mga authenticated. So, if you like watching my video today, please don't forget to give me a thumbs up. Pakishare na lang din po ang video natin for today. And then, syempre, kung ikaw po ay new pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe, click the bell button, click all, and para nang sa ganon ay palagi kayo updated sa mga video uploaded ko every now and then. So, guys, see you again on my next one. Have a nice day. Bye! So, question for today. So, guys, question for today. Ay, taga muna, April Rose. Storbo naman to.